want to eat chicken manok. Oh. Nagustuhan na po niya si Uncle din na. Aba, matindi! Warang manok. Tura! Tambuka ng manuka, uy. Karoon ka. Nagdakop man dayog manok si Uncle. Suga mong daga sa manok, uy. Karoon ka. Takpan mo, karoon. Yummy! Dapat na ganyan ko yung manok na. Wow. Mga kauna yung tagsinabawan, eh.